Ayan mga ka-vlogs. Lagyan na natin ng sibuyas at bawang. Ihalo na natin. Pork is oyster sauce mga ka-vlogs. At haluan natin ng gulay-gulay. Madalian na luto lang ito mga ka-vlogs. At ako ay nagugutom na. So yan. Lagyan natin ng oyster sauce. Ayan. Lagyan natin ng paminta mga ka-vlogs. Yan. Lagyan natin ng konti magic sarap. Pampasarap. Kunti lang mga ka-vlogs. Ayan. Punas-punas tayo mga ka-vlogs. Para hindi madumi. Ayan na. Lagyan natin itong mga gulay. Halo-halo na ito. Bell pepper, carrots, at saka yan na. Lagyan natin ng konting suka mga ka-vlogs. Yan. Yun, maraming gulay, oh. Takpan natin ng konti mga ka-vlogs. Standby muna kayo dyan mga ka-vlogs. Madali lang to. Tapos luto na yan mga ka-vlogs. At ako ay mag-ugas muna ng plato para pagtapos na, kakain na ako, magugutom na ako. Yan. Yan na mga ka-vlogs. Buksan na natin. Wow!
Okay na ito mga ka-vlog. Kain na tayo. Sige mga ka-vlogs, kakain na ako. Bye-bye! Salamat sa panonood. Ka-vlogs, palambing naman. Don't forget to subscribe my channel and click na rin ang bell button para update guys mga bagong video.